So, what's up guys? Welcome back for another video. And for today's video, tayo ay gagawa ng hashtag Kaye is cooking. For today, ang gagawin natin ay chicken macaroni salad ala KFC. So, ano pang hinihintay natin? Bababa na ako. See ya! Ingredients natin ay cheese, all-purpose cream, water, sugar, salt, mayonnaise, red onion, pineapple, carrots, chicken breast, sweetened pickles, raisins, and macaroni. First is imimix natin ng ating dressing ingredients. Unahin natin ang mayonnaise. Ang ginamit kong mayo dito is ang real mayo. Next is ang ating grated carrot. Next is ang ating chopped red onions. Ayun, natapon pa. So, nag-chop ako ulit. Sunod natin ang pineapple. Ang ginamit kong pineapple dito is tidbits. Next is raisin. Kinontrol ko lang guys yung paglagay ng raisins kasi hindi siya masyadong gusto ng mga kapatid ko. Nilagay ko na din ang sweet pickle relish. Naglagay din ako ng salt pero konti lang. Next is sugar. Medyo marami ako nilagay para ma-balance yung ating flavor. Naglagay din ako ng konting water guys para mabilis ma-dissolve ang ating sugar and salt. I-mix lang natin ito hanggang sa mag-mix out lahat ng ingredients. Ang mga sukat na ingredients guys is nakadepende ito sa panlasa natin ha. So kung kulang ng salt, kulang ng sugar, pwede natin itong dagdagan. Next is ang ating all-purpose cream. Haluin lang natin guys hanggang sa mag-blend in ng ating all-purpose cream. Tikman nyo rin guys ha. Pag okay na, pwede na natin nilagay ang ating cheese. Ni-slice ko lang ito ng diced. Since okay na yung lasa ng ating dressing, pwede na natin ihalo ito sa ating macaroni. Gradual guys ang paghahalo natin ng dressing at ng ating macaroni para ma-spread evenly yung ating dressing sa macaroni.
Pag na-spread na natin itong mabuti, pwede na natin ilagay ang ating shredded chicken breast. Haluin lang natin guys ang ating salad ng mabuti. Dahan-dahan guys sa paghalo kasi baka madurog naman natin ang ating macaroni. So guys, tapos na ang ating chicken macaroni salad ala KFC. Try nyo na rin guys ito sa inyong kusina. And let me hear your thoughts. Comment down below. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. See you on our next vlog. Bye!